Come here, Ice. Sa kaliwa, mama. Yan yung Mount Kalugong. Oo. Ito yung kabila, yun yung ano, yung Rocky Mountain Adventure. Okay. Ice, come here. Upstairs! Dito ang favorite niya, upstairs. Kaya pag tira mo, tigi isa pa. Antayin niyo pa yung isa mamaya. Tigi isang pa eh. Hold sa gilid ko, Ice, ha? Hold sa gilid ko, Blue. Mauna kayo kasi mabagal tong kasama ko. Sige lang. Upstairs! Yabang talaga oh. Kasi gusto tigi Sige, isang pa. Blue. Kuya Ice. Uy! Uy! Blue, Kuya Ice. Careful, ha? Baka may mahanap kang halaman gamot dyan. Halaman gamot. Tumutubo sa kung saan dito sa Benguet. Sarap. Upstairs. Stairs. Nung dumaan kami ni Mac dati dito, simula dun sa may... Ay, nagkalugong kayo pala, no? Oo. Yun yung picture mo ng kalugong. Oo. Sige na! Ayaw mo ng chicken! Hoy! Sige na! Oh, wala kayong papakain dyan. Eat o siya yung kakainin mo. Uy, uy! Halika na! Lu, Naano pa talaga sa lahat ng bagay eh. dog, dog. Ulitin mo kasi yung sinabi Dog, niya. dog! Siya yung ano, dog. Dito ako napapagod eh. Oh. Mahaba pa to. Hoy! Lu, halika na! Bilisan mo! Wala pa tayo sa kalahati. Oh, chicken. Ay, sorry. Ay. Putik. Uy! Hirapan na ako. Sabi ko sa'yo eh. Ah. Go, Kuya Ice, go. Uy! Oh, hold. Oh, go, Kuya Ice, go up. Hold daw. Go up, Kuya Ice, go up. Favorite kasi nito yung ganito eh. Upstairs! Buti nga si Kuya, parang sanay-sanay na. Kasi si Lu, di ba makulit? Oo. Sinunda niya, ginahin si Lu. Go upstairs! Upstairs! Diyan lang hagdanan na Hmm. welded na ano lang. Oo. Saka, pwede na. Oh. Go, go, go! Go, go. Go! Hold! Boom! Bug. Go. See us. Go, asayas. Careful, careful. Fall. Wait lang, si Lu, pakitin mo si Lu. Nakagigigil na si Kuya Ace. Mabilis kasi yan si Kuya Ace eh. Lahat na lang nakita ni Lu. Lahat ng papansin. Stars daw yung sun. Ay, star! Yung, di ba yung ano ng sun? Star! Stars daw. Ika na. Lahat na lang nakita na ni Lu. Tinkle, tinkle daw. Tinkle, tinkle. Oh, yan na. Okay. Go, Kuya Ice. Go, go, Kuya Ice. Hold sa gilid. Hold sa gilid. No, go, go. Sila mama, oh. Hindi naman natakot niya. I wonder what you are. Siguro pag magjowa pa lang kami ni daddy niyo. Kung saan na lang.
Siguro ano. Ano? Ano? Baka kasi marinig din. Hanap kami dito ng ano. Pwesto. Finding papers namin. Ayun na, malapit na. Healthy. Pang vegetables. Oh, vegetables. Ang tayo vegetables dito. No? Ayun, malapit na, mahal, oh. Ah, yun na. Yun yung mga hagdanan. Kakaiba yung daanan. Ba't ganun? Naging ano na. Yung paabante. Paabante. Dapat mo ikaw sa kabila eh. Dito. Bigla kang mahulog dito. Kung kayo ng pain ko, isang sako. Flowers. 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 Parang lumulubog-lubog pa nito. Hulog. Sa hulog. Sakto ata yung paa niya sa ano, hulog. Okay, ste. Doon siya umako sa may... Uy, ano? Hindi natin tingnan ni mama mo. Titignan ko yung paa niya. Galing. Galing. Galing naman ng mga babies namin. Ah. Galing naman. Galing. First mountain. Mountain din to, di ba? Kaya nga Oh, mountain. Mount Kalugong nga eh. Wow. Mountain trekking ha. Hiking ba to? Trekking. Sumakaling. Hiking pa rin ba to? Hiking pa rin siguro kasi mountain na siya eh. Oh, lulubog yung paa mo ha. Daan-daan. Careful, Kuya Ice. Careful. Hold, hold. Hold ka. Go. Go, go. Go. Go, Kuya Ice. Go. Careful. Sige, sige. Go. Go, go. Go. Yan. Go, go, go. Yan. Great job. Where's Lu? O, puntahan si Lu. Go, go. Punta ka kay Lu. Go, go, go. Oh. Go, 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 go. Oh, spider. Spiders. Have you seen spiders? Oh. Let's go. Let's go, Kuya. Go. Welcome. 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 Anyone. We'll go walk. Go. Walk. Walk. Down. Down. Downstairs. Ay po. Yo.